sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Rocky's Secret Files. Oo, ako yun. Special ang episode talaga tonight kasi ang nagsulat, kwento ko yun. So pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni JP Arcega Babasa. Ganda naman ng SF ngayon. It's all about you. Kukomment pa ba ako? Top fan here. No more long message na. Okay ako na nakilala ko ang taong sinusuportahan ko. I'm so happy for your mom. See you soon. Dalaw po uli ako dyan. Happy Monday. Ingat po and congratulations. Thank you. Ito naman sabi ni Doc Yorje. Hi DJ Rocky, you're always welcome. At ako naman ang magpapasalamat sa iyo kasi pinagkatiwalaan mo akong maging bahagi ng journey mo. Hindi bilang isang DJ, kundi bilang si Jessie. Salamat kasi naiisip mo ko. Lalo na kung kaipitan na. Salamat sa tiwala, salamat din sa mga paambon. Uy, quiet ka lang, tayo lang yun. Hindi ko may ipapangako na ako ang the best editor ng scripts ng Rocky Secret Files, pero pangako ko na lagi kong ibibigay ang best ko para sa iyo. Congrats sa pagkapanalo natin sa Spotify. Loobin sana ng Panginoon. Best Podcast Award naman sana sa mga susunod na taon. Salamat, DJ Rocky. Merry Christmas. Merry Christmas, Doc Yorje. Oo. Pag nanalo tayo sa Spotify, panalo na po tayo by the way ha. Yung panalo na yon hindi lang siya dahil sa akin, kundi dahil sa mga taong bumubuo ng programang ito. Of course, nandyan sila Boy Pintot, nandyan ang mga digital personnel natin, nandyan ang technician natin, nandyan ang mga kasamahan ko sa Love Radio, nandyan si Doc Yorje na nag-i-edit ang mga Jejemon scripts ninyo. Kaya maraming salamat sa mga taong to na bumubuo ng Rocky Secret Files. Ito naman ang sabi ni Robert Jason Terao. I always got your back, DJ Rocky. Lagi kitang sinusuportahan sa tinatahak mo at sa mga success mo sa life and career. Dito lang ako palagi at hindi kita iiwan. Congrats sa success mo. God bless and see you soon. Thank you. Eto pa sabi ni Riza. Isa ako sa masugid mong sumusubaybay sa programa. Magaling na DJ. Pagdating then sa hosting and singing, magaling, nasa iyo na ang lahat. Marami kang followers. Marami mang pagsubok ang dumating sa iyo na lampasan mo lahat. At ngayon natagpuan mo na ang forever husband mo. Congrats and more babies to come. Oh, pambili po ng gatas, paingit. Charot, wedarot. Eto pa sabi ni Gap Villera. Stay beautiful, kind, lovely person, DJ Rocky. Kahit may asawa ka na, palagi mong tatandaan na just like people, things come to an end. Uy, grabe naman yun. Ba't ganun yung comment? Come to an end. And palagi mong tatandaan na nandito ako as your number one fan na laging magmamahal at susuporta sa'yo. Papunta ako dyan, DJ Rocky, after senior high school. Ayan, gusto ko rin maging DJ tulad mo. Para ako na ang papalit sa'yo. Hoy! Pabati ako, ikaw ang pinakamaganda sa puso't isipan, walang halong charot with harot. Oy, thank you. Pero wag mo naman akong palitan. Pwede mo kami ditong dagdagan, pero wag mo naman akong palitan, ha? Pwede mong galingan para kami madagdagan, pero wag mo akong papalitan. Kasi hindi ako urong dyan. Charot! Darat! Ito pa sabi ni Charles Sancho. First and foremost, congratulations sa naging kasal ninyo last October. Lahat naman ng blessings tinutupad ni Lord because God knows all His plans for us. And we thank
the glory of God. Kaming mga tagapakinig ay sumusubaybay sa programa mo mapahapon, umaga o gabi, san ka man ilagay. Actually, kahit nasa eskwelahan ako, pinapakinggan kita. Nakakamiss din yung moment na basta wala si teacher, free time ko, makikinig ako ng programa mo. Thankful ako kasi almost a decade na ako nakikinig sa Love Radio. Kaya nagpapasalamat ako dahil naging parte ako ng MBC Media Group as a supporter. Kailan kaya ako mapapabilang as an employee? Charot with Harot. Yun lang, may share ko lang from your 8-year-old listener ng Love Radio at ng Secret Files. Thank you so much from Charles Sancho. Ito pa sabi ni Jason. Keep it up. Natawa ko sa mention mo sa name ko. Hindi ko makakalimutan yon. We will support you. Sana makita ko kayo na mga DJs ng Love Radio. Thank you. Hi din kay Tunet Peñafel Ramos. Hello din kay Tintin na hindi lang sa radyo nakikinig pati sa TikTok nanonood. Salamat ah. Ang dami ko ng pasasalamat na ibinigay ha. Hindi pa ba sapat yon? Charot, darot. Wala lang. Alam mo, looking back, sobrang daming nangyari talaga sa life ko. Sobrang eventful ng 2023 and 2024 sa akin. Alam niyo kung bakit? Kasi 2023, yun nga, na-aksidente ako. Tapos 2024, ang daming nangyari. Like, nagka-book signing, natagpuan ko yung love of my life. Tapos, nagpakasal kami. Namatayan kami ng aso. Tapos nanalo tayo sa Spotify as top new podcast of the year. Solo category. Ano pa bang mahihiling ko? Lord, wag niyo naman masyadong gandahan lahat ng mga pangyayari sa buhay ko. Nakakatakot din, no? Kapag ang daming mga nangyayaring maganda sa buhay. Ay, sa bagay, iisipin ko din, hindi naman lahat magaganda kasi marami rin naman akong utang. So, yun yung mga kailangan kong bayaran. Oh. Pero kapag ganito, na parang ang daming magagandang nangyayari, mapapaisip ka eh. Anong ginawa ko to deserve all of this? Natanong mo na ba yun minsan kay Lord na parang, Lord, ano bang ginawa ko? Deserve ko ba to? Kasi if you feel like you don't deserve all the things, all the blessings that you are receiving right now, ano yun? Humble ka lang ba? In denial ka lang ba? Or kailangan mo lang ba na pataasin at palakasin yung sense of gratitude mo? Oo, thankful naman ako. Pero may halo lang takot, diba? Na parang, akin ba to lahat? Ganon. Pero, mas masarap na lang isipin na siguro may mga nagagawa naman talaga akong maganda. At may mga nagawa akong maganda. That is why the Lord is rewarding me with these beautiful blessings. So, ikaw kabisyo, kung may mga pinagdaanan ka dati sa nakaraan mo na siyang napakahirap, nagpaiyak sa'yo, nagpawasak sa'yo, nagpababa ng self-worth mo, nagpa-question sa sarili mo, kapit lang. Kapit lang. And it's okay to ask help, seek help. Huwag kang masyadong lunod dun sa thinking na, kaya ko naman lahat to. Because you know, may paraan si Lord para iparealize sa'yo na hindi mo lahat kaya. Nagro-root kasi yun dun sa pride mo eh. Kapag iniisip mo kaya mo lahat, ang root nun, yung pride mo. Ba't ganyan ba kataas tingin mo sa sarili mo? Na kaya mo lahat? No. Kailangan mo ng tulong ng Diyos. Kailangan mo ng gabay niya. Kailangan mo ng tulong ng mga taong gagamitin niyang instrumento para gumaan yung buhay mo. Para malagpasan mo yung pinagdaraanan mo. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto rin mag-share ng kanilang secrets, huwag kang mag-alala, hindi na ako mag-share. Panakana-kana lang.
Special episode nga lang to, di ba? Para sa inyo talaga. So, yun. Merry Christmas, kabisyo. And I hope marami pa tayong Paskong pagsasaluhan at bagong taon na pagsasaluhan, pagsasamahan. Marami pa tayong mga secret files na babasahin na magpapaluha sa atin, magpapatawa sa atin, magpapainis sa atin. At kung ano-ano pang emosyon ang ititrigger sa atin. Salamat. Salamat kasi nandyan ka. So, share secrets, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break 4. Top secrets. Kapiling pa rin si DJ Rocky. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is DJ Rocky's Secret Files. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!